as you can see sa title, guys, I'll be sharing to you what's inside my working bag. So if you are interested and you want to know more, please continue watching. So I came from work, guys. Kakarating ko lang talaga, and after, nag-disinfect, like that. So literal na hindi ko talaga to na-fix ang bag ko, or hindi ko siya na-check, wala lahat. So, anong kalabasan nito? If madumi yung bag ko, anong lagay nito? It's up to you to judge or not. Ang ano yan. So, ito yung working bag ko, guys. So, minsan pinapalit-palitan ko siya. So, sa ngayon, gusto kong mag-handbag. Kasi nga, minsan hindi natin nalalaman yung weather, minsan umuulan, minsan hindi, and mas madali na lang din siya, guys, sa akin sa work. Madali siya. So, what's inside my bag? So, pagbukas mo, guys, ito lang talaga siya. Isang maliit na parang divider lang siya dito sa harapan, and that's it. So, first na item, guys, or gamit na dinadala ko lagi is this one. So, required kami the goggles for protection sa COVID. Ito yan. And next, dito sa start tayo sa bulsa dito, guys, sa maliit. Dito sa maliit na bulsa. I have here, so kita konti ha. So, dito sa pinakamaliit niya, ang laman nito, guys, is charan! I have my ID and a set of pen. Hindi siya set, isang pen ko kasi kailangan ng pen sa work. May konting paper, isang paper. May calling card, may isang calling card. And lalagyan ko ng perfume. Ito yung na-share ko sa mga items na below 500 na cologne. Ito yung cologne ko pala, hindi ka perfume, cologne. So, nilagay ko lang siya sa parang maliit na atomizer para at least travel friendly. Dito sa pinakamalaki na, let's proceed. First is ito. I have wet tissue. Always ko itong dinadala, guys, wet tissue. Wala akong specific brand sa tissue, but gusto ko yung mga baby wipes, yung may nakalagay na baby or claim na baby wipes. Next is charan! This one. This is the key sa store saan ako nag-work. Need niyan. Kailangan ako niyan. Next is my glasses. Naka-plastic pa talaga siya, no, guys, no? Sin care na care. My glasses. So, ito yung glasses ko for if hindi ako nag-contact. So, nagko-contacts kasi ako ngayon. Yung glasses ko. Charan! And I bought this sa EO. And my grade is yan, guys. Kasi nga, disappointing. Ang taas ng grade ko. Next is my maliit na pouch ako dito. So, sa pouch na to, guys, bubuksan. Ito. Meron akong Bluetooth na headset. Yan. Gamit ko yan. Next is charan! Sandwiches. So, sa mga babae, makaka-relate dyan, kailangan maglagay ng spare for emergency cases or biglaang, you know. Next is a charger. So, I have this charger na madami siyang cord para in case may mag-need sa store or may mag-need na friend, may mapaborrow pa. And additional wire for my cellphone. Kasi cellphone ko is type C. So, need siya na may ganito. Kasi itong cord ko na to, guys, hindi siya pwedeng, example, isasaksak ko siya sa laptop or sa computer. Ayaw niya mag-read kasi for charging lang ito. While ito, nakaka-read siya or nakaka-transfer ako ng files from my phone to the computer. Next is
set of panty liners. So, I'm very fun with this brand, guys. Kasi super ganda nito. Especially sa inyo na sa mga babae na parang prone to UTI. So, ito yung isa sa magandang brand, guys, to use. And, I have a travel size na alcohol, especially nowadays na kailangan ng alcohol, guys, to disinfect from time to time. And I have toothpick. Ito, hard toothpick. So, parang ma-question nyo, guys, na ba't meron kang toothpick na may braces ka man? So, kailangan gamitin mo yung mga interdental brushes or something like that. But, hindi ko alam, guys. Parang nasusugatan yung gums ko noon. And I prefer this one kasi mas nako-control ko siya. Kasi nga. Yan. And, lalagyan ng contact lens ko. So, I'm wearing contact lens kasi hindi ko kayo makita, guys. So, that's it. Let's proceed. And, sa loob pa, so, sa baba, I have this solution sa contact lens. Kailangan yan. I have my wallet. So, hindi na lang natin itong bulgargas. Kasi wala itong laman, guys. Walang laman yan. I have a comb here. I have my fan. In case mainit, guys. Or, hindi natin alam. And ito, I have another kind of pen for in case of emergency. I have 2 kinds of USB para in case na may kunin ako na files or may ita-transfer or kailangan kong dalhin sa bahay. So, at least ma-transfer ko from the work to here. So, minsan, guys, kailangan yan sa trabaho. And itong parang maliit na, hindi ko alam to. Parang adapter something sa mga USB. And ito, my makeup kit. So, ito yung lalagyan ko ng makeup kit. Actually, this is a free sa Biogesic. Pag bibili ka nun before, meron silang ganito. And I really love, guys, na transparent siya kasi nakikita mo yung agad yung item na gusto mong kunin. And ang mga lagay nito, guys, is ito lang. I have, makikita mo talaga, I have 2 sets of dress, my hair oil, hindi mawawala sa buhok. I have this one. So, ang tagal na pala. Hindi ako masyadong gumagamit nito, guys. Meron kasi akong spare nito, kaya inopen ko na lang. But, nakalimutan ko ba't ako nagkaroon ng ganito. Ito siyang Gatsby Oil Clear Sheet for your oils, guys. Ito yung color niya. Yung blue. Kasi merong isa nito, yung charcoal ata yun. So, hindi ko siya masyadong ginagamit, guys. I have my compact powder. So, ang ginagamit ko na compact powder is si Careline with the shade of tan. So, tan ang color ko. I have an extra paper for writing if need. Yung Carmex for my lips, na cracked lips. I have this Careline na eyeliner. Hindi ko na siya masyadong ginagamit ngayon kasi nga nagagaggles na, useless na siya. I have an extra comb. My mascara is from Maybelline. I have an ano pa tawag ito? I have an curler, eyelash curler. I have 2 lip tints, cheek tint. Same brand, guys. This is both from Face Shop. The shades are 04 and 03. Iba-iba. Pero ang alam ko, guys, itong white is parang hindi na siya nag-produce ng white. Pero same lang naman talaga ito. Parang nag-change packaging sila. The reason kasi tingnan mo, guys, nagsismear na ang lumalabas na siya, yung yung tint niya lumalabas na sa packaging. So, pinalitan nila. So, ito yung bago nila. So, hindi na siya messy. And I have sets of clips for my hair, my baby hair. Over here, I have a set of small clip. This one is the lip liner or lip brush.
or at least to define. Before, nung hindi pa nagka-COVID guys, mas required din kasi mag-lipsticks. Pero ngayon, hindi na siya nagagamit. And, my usual lipstick lang. Pag everyday lipstick, ginagamit ko tong Maybelline with the shade of Chili Nude. So, kung gagamitin ko siya ngayon, ito lang yung ano niya, color niya. Kita mo. Ayun. So, parang natural, ano lang siya, parang orange type na lipstick. Creamy lipstick. Hindi siya matte. So, yun lang. Yun ang lagay ng alaman ng makeup kit ko. And, yun. Wala lang laman yung bag ko, guys. So, yun lang. Very, hindi ako masyadong nagdadala ng madami na mga bagay sa work, guys. Since, ang provided lang na locker namin is maliit lang. Just good for the bags, small bags, and mga important things namin na dadalhin. So, as possible, yung necessary lang talaga na gamit dinadala ko. Actually, may isa akong bag, which is my lunch bag. Hindi naman siguro yun need na i-show. Ang lagay kasi doon, ang nakalagay lang doon is my water and my baon, my lunch for every day. So, minsan nagdadala ako ng lunch, minsan take out na lang. So, that's it for this video, guys. I know it's very short, but may nag-suggest kasi na, Z, gawa ka ng what's in your bag. So, classified ko lang siya na working bag, guys. Kasi usually, kung lumalabas or regular lang lalabas ko, guys, hindi kung ano yung pinakita ko kanina, hindi yun laman ng bag ko every time pag nakikita nyo ako or maalis na ako sa bahay in a regular days or wala akong work. Usually, mas konti pa doon sa mga dinadala ko ang so working bag siya kasi usually everyday kasi sa isang linggo 6 na araw akong nasa work. So, usually, yun ang mas madaming gamit na lalagin ko. And nagpapalit din ako. Iba din yung bag na dinadala ko if hindi ako naka-work. And if you like this video, guys, please don't forget to give it a thumbs up, subscribe to my YouTube channel, and click the bell button so that you'll be notified every time a new videos posted. So, I hope to see you in my next one. Goodbye, everyone! And good night kasi mag-gabi na, guys. I came from work pa. And see you in my next one. Please don't forget me. Bye! Love that!